Yo guys, what's up? Nandito ako sa Shell sa Mindanao Ave. Look what I just picked up. I just picked up a VTI stock intake air intake filter para mabalik na natin sa stock look yung air filter natin. Excited na ako. Gawa natin to ng DIY. So ito yung papakita ko sa inyo. So excited to install this para balik stock VTI intake box. Yun yung nakuha kahapon. Dumi lang siya pero still fresh. Honda, yeah. Tapos may kasama siyang bolts. So nag-request ako dun sa kinuhanan ko to give me some bolts kasi wala ako niyan. Tsaka may kasama siyang, the previous owner told me Lazada Racing siya galing. So madumi siya pero ngayon muna gagamitin ko for now. Alright. So yun, what I have to do now is to clean this up kasi madumi siya. Yan naman yung niya, madumi. Medyo yan o. Konting gas-gas pero not bad, still fresh. So tara, hugasan natin siya. Kulang ng bangko. Mga pala guys, pinagpalitan ko ng stock springs with KYB shocks ata ito, not sure, pero ito rin yung pinagpalitan ko ng gulong stock VTI. Siguro ito bebenta ko. So if you guys want this VTI mags with pantayo wheels, hit me up. Tara, ayun pala, meron siyang kasing balina, tsaka wala siyang parang lagayan ng bolt, pero okay lang. So inspect na natin. Yan, ito yung lalagyan ng filter. Ito yung filter. Kabilang natin to. So yun, bubugahan ko lang to ng hose para malinis kasi puro dumi. Shit, ito puro buhangin. So eto, nice. Let's dry it up para magamit na natin. Subukan kong kabit kasi medyo madilim eh. Try natin kung ma-install natin today. So at least malinis na natin siya. Bad. Wala naman siyang grasa eh, kaya kung napansin nyo hindi ako gumamit ng degreaser or powder detergent kasi malinis naman siya. May mga buhangin lang, kaya hindi ako gumamit. Tubig lang, pressurized lang na water hose. Ayan. Okay, we'll just let it air dry yung iba. So
So kailangan natin itong patuyuin na mabuti kasi bawal din may pumasok na tubig sa throttle body natin o sa intake natin kasi masama yun sa engine. So, tunasan natin siya mabuti. Everything is set, bolts, wrench, oyabe, flat screw, Phillips, tsaka ito. So tara, kabit na natin to. Kailangan ko ng flat para dito. Subukan natin. Pull out natin yung sensor. Tsaka itong sensor na to. Hindi pala to. Sensor out. Tapos itong tube. Okay. Out. Then ito naman flat screw para tanggal na to completely. Ito lang naman yung kukunin sa kanya. Okay. Yeah. Okay. Oops. Nalaglag. Yun. Aftermarket na air filter is out. Ito na yung papalit natin, OEM. Okay, let's go. So by the way, ito pala yung sensor, so kailangan natin siyang i-pull out dito. Yeah. That's the O2 sensor. Hindi ko alam kung kailangan ko ba ito or hindi na. Try ko. Ayan. So ito yung O2 sensor. Yun, salpak lang pala sa dito. Yun, pasok na yung sensor. Sakto siya. Perfect. Let's go.
ibenta na natin tong Smith Phillips. Sus! Di nyo kayo pangalan? Okay. Snug fit. So, ito naman yung hose. Shit, sana pumasok to dito kasi hindi yata siya papasok. Oh my god. Okay, di bale. Ito, auto sensor. Oops, baliktad yata. Yan. Okay, auto sensor. So, kabit na natin itong box. Case. Mali pala yun. Flat pala yun. Bota. Ngayon, sinusumbatan niya ako. Sana niya wala sige. Pinatulog ko nga. Ano, kanya. Ano ka ngayon? Uy! Bahal mo ang tao. Wala mong talaga application ng araw. Stock. Okay. Stock na ulit. Hindi ko ito nakabit kasi hindi siya pumapasok eh. Ewan ko kung okay lang. So, titignan natin kung kailan natin mabibilan ng bagong hose, rubber hose. Ayun, okay. So, okay na. Stock na ulit siya. Ano maganda, diba? Tahimik na ulit. Nakabit na
natin to. Medyo hiniwaan ko dito para pumasok siya kasi masyadong maliit. So, okay na. Alright. So guys, if you like my video, give it a thumbs up, share the video, tsaka don't forget to subscribe to my channel. Peace.